Adopt a Clam program nag-umpisa po sa bayan ng Bolinao. Para sa good news na yan, ikwento mo, Idol Maya. Sino mag-aakalang ang pagiging parent ay pwedeng simulan sa ilalim ng dagat? Kilalanin ang mga baby clam na tinuturing na little giant ng karagatan. Ngayong April 20 hanggang 24, 2026, bubuksan ng Bolinao Marine Laboratory ang kanilang pintuan para sa isang kakaibang open house dito sa Pangasinan. Hindi lang basta pasyalan ang bibida, kundi ang pagkakataong makapag-adopt ng sarili mong giant clam o taklobo para makatulong sa ating kalikasan na programa ng University of the Philippines Marine Science Institute. Sa halagang 500 pesos bilang clam friend hanggang 5,000 pesos para maging clam benefactor, magkakaroon ka na ng sariling baby clam na aalagaan sa Silaki Ocean Nursery, ang itinuturing na pinakamalaking nursery ng mga taklobo sa buong Pilipinas. Bilang clam parent, makakatanggap ka ng adoption certificate at sa mas mataas na donation, may bonus pang hatchery tour at ocean nursery visit. Ayon pa sa UPMSI, ang mga giant clams na ito ay nagsisilbing protector ng ating mga reef, kaya naman bawat adoption ay malaking tulong para muling sumigla ang ating karagatan. Kaya naman sa mga gustong makakita ng marine life up close ay makisali na sa mga fan games ngayong April 24, 2026 sa Bolinao Marine Laboratory. Hindi lamang ito basta trend, isa itong small act na may big impact. Para sa mga interesado, i-check lang ang kanilang official Facebook page para sa online registration. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya. IFM News. IFM News. IFM News.